Samantala, pinagtibay po ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 or DOLE RO1 ang kanilang advokasya laban sa child labor sa pamamagitan ng isinagawang Regional Council Against Child Labor meeting at midterm assessment ng Philippine Program Against Child Labor Strategic Framework ng 2023 to 2028. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang progreso ng PPACL at kasalukuyang datos tungkol sa working children situation ng taon 2022 hanggang 2024 at ang ASEAN Roadmap para sa prevention and elimination of worst forms of child labor. Binigyang diin ang kahalagahan ng koordinasyon sa pagitan ng DOLE at ng mga partners agencies maupang masiguro na ang mga programa ay tugma sa pangangailangan ng mga bata at komunidad. Sa pamamagitan ng mga collaborative workshops, natukoy ang mga implementations gaps at inilahad ang mga rekomendasyon para sa mapabuti pa ang monitoring, evaluation at reporting ng PPACL sa rehiyon. Ang midterm assessment ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng DOLE Region 1 na magkaroon ng isang rehiyon na malaya sa child labor. IFM News. IFM News. IFM News.